Oy! Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning. Today is September 10, 2025. Ali kita yung hindi may kalugkog braids. Bakit braids? Kapag kaya na, ali kita yung dididapit itong embankment. So ini niya na nga ito niya na pagsusulsugon nga itong himangrawon kapag itong mga embankment. Ali kita yung didiha may kalugkog ano. Nga itong pag-ugwa din at dapit may San Joaquin. Nakaduhatan na ini pagimangраwi kabahin ini din nga embankment. Okay, ansyahan dire patapos dako yung din nga bulig labot lang nga aragian agit amang kamutad nga pagka nagwo-walking during hana pandemic days kasagaran din damon yung pagka nahihibalag kakatortarapo ng mga bikers. Ano atong luwat ikaduha nga pagsingan niya no nakagpalupad kita sinisiring drone. So amin din ang tubtuban kumbaga set point oras yun may dailki o may muhon dapit nansisimang may kalugkog dapit tapos saan din hinuugwad ano daw naglalaga na ba ito yung mga solar. So amin din ano may San Joaquin nakatubtub kita din time check mo doy alas 7:25. Ali kita yan na didi. Ali kita yan na didi may kalugkog braids. Bakit braids? Makuri man kita pagka masingad to kakadtuon talaga itong dito ay mga kuri nga mga panahon. Kaya no, alagat na yung busis. Baka naman kapag kaya na ali kita yan na didi dapit itong embankment ano. Ini nga embankment yan nga ito pag susulsugon kaparte ini dilapit sa may San Joaquin o San Joaquin kalugkog nga itong pag-ugwa dinin ali otro kay pan na dito otro budoy. So ini nga nga ito na pagsusulsugon nga itong himangrawon kaparte itong mga embankment adi kita yan didiha may kalugkog ano kalugkog nga itong pag-ugwa din at dapit may San Joaquin kaya no kayo ga baga natagang kita yun mga pwede natin mga alternate charot hindi ka na namumurot at siyot mamurot pa kita kabaraka tunyo alam ka man tunyo mamurin siya nagkikipar ka kaya mo tat magkakuhan ko dito at pamurot anay kay crowd Merel laptop charot balitaw ano adto kanina nga aton ginapakita ang katikaan naton baga sinisiring introductory price ang kalingit ini dito dapit hala atong ipakita nga dire pa baga tapos ano naghihingayad pala since kakano pa to nakaduhatan na inin adainin pagimangраwi kabahin ini din nga embankment okay ansyahan I think kanaton baga pag binurbalabaghan na una dire patapos dire patapos that was my first ano siguro mga November arad to medyo baga tatong busis yan hilarom medyo bungol-bungol kaya pagkain na natunogan okay namadaan dako yung din nga bulig labot lang nga aragian agit amang kamutad nga pagka nagwo-walking during hana pandemic days
kasagaran din damo yung baga hibalag, kakaturtarapo ng mga bikers. Oo. Pataliwan ano atong luwat ikaduha nga pagsingan niya, no? Oo. Baga nakagpalupad kita kanamiga, no? Baga sinisiring drone. Oo. Pero that time maupay pa ang kalupad. Pag kayo na good man, believe good man na itong mga technology, ano? Ito na aton mga equipment, ito na aton mga pinanmamalit nga mga higamit, ano? Kung ano-ano, mga cellphone o ano, magkarit good talaga hira kaya, no? Dito niraging papalas tagpira ka years, duha, tulo, okay na kaya, no? May dalot nira bago nga equipment daw man ti memang ra. Di kaya nangadaan ta na parte liwat drone kay nakagpalupad kita hadto dinhi, hadto baga maupay pang kalupad kay bag-o. Oo, ayan may da problema iton kuan, iton drone namong baga di kita nakakagpinatukal-tukal mapilot, ano? Di kita nakakagpinatukal-tukal kay may dani kuan baga didisconnect iya itong iya aircraft upay-ngaga. Nagdi-disconnect iya aircraft ambot ano kasugad. Oo, so hindi nilo ani lumaya ini nga intersection charot in para nga dia Santa Cruz. Oo, tapos ang tali luwat na Santa Cruz kuan lo dida ang mga beach. O di na kita makon kay pero tira dida ang mga beach bayan ta ano basta beach resort itong dida. Oo, mo ito na no nakakakuha good man lo dito mga equipment parehas it cellphone ano imang rolanan kita kay niya nigkukante nigahandos. Oo, kaya rayo ini nga kuan nga may sanuakin na ano kang Antonio. Oo, taod to Himalayan, ano siya nga kuan lang Himalayan. Oo. Parehas siguro ng cellphone, ano? Mabutong ka tagpira yan at mga cellphone. Ang mga siring pan mga high-end, mga Apple ba itong 30, 40, 80 Senior San Miguel. After 3 years ito siyempre kay ma-update ang butang gabit Android, ano? Pag-update itong system na haluya pinangangahuya na da o pala pagtigang titika blur itong kuhan camera, di ba? Ako itong siya itong life expansion itong mga equipment yan na parehas itong nga drone. Oo, drone o pala first and second. O yan na, pero may tinadisconnect. Sige, mataka-update itong firmware. May kanto. Oo. Pingaga. Oo, papagpili yung ka, no? Papagpili yung ka cellphone Apple, padlanin kitang Karabaw. After 3 years mo doy mag-goka nito na mag-aanak pero yan at mati. Ala, pero yun papasakin yun trabaho. Sige, music.
There's a story that must be told, of kindness shining bright and bold. In every tear he's standing near, with helping hands that bring us cheer. Fame's not the goal, his heart is clear. He lifts up voices we all should hear. Through every vlog, hope starts to rise, uniting hearts, opening eyes. Sankey Tonio, a friend to all. When someone's hurting, he answers the call. A voice for the people, strong and true. Hope comes alive in what you do. Sankey Tonio, you light the way, with stories of love every day. Here in our town, you make us believe you're the light that we all need. He helps the poor and still he shows local heroes the world should know. Supporting small dreams in every place, he lifts them up with kindness and grace. When storms may come, when times are tough, Sankey stands strong, he's brave enough. With every viewer lending hand, together we help this land. Sankey Tonio, a friend to all. When someone's hurting, he answers the call. A voice for the people, strong and true. Hope comes alive in what you do. Sankey Tonio, you light the way, with stories of love every day. Here in our town, you make us believe you're the light that we all need. He helps the poor, he love stands tall. Thank you so much, Sankey Tonio. Sankey Tonio, a friend to all. When someone's hurting, he answers the call. A voice for the people, strong and true. Hope comes alive in what you do. Sankey Tonio, you light the way, with stories of love every day. Here in our town, you make us believe you're the light that we all need. He helps the poor and still he shows local heroes the world should know. Mamay kala ito, nakadangat na kita pero kami minuto sa naton kuan. Siyutso. Diri lang maya. Papas forward taman. So amin din hiyan tubtuban, kumbaga amin din mga exit point. Orasin may da LTO. may da nga ni LTO dito hakuan. May muhon dapit. Magrunong iti ba? Ha? Nansisimang dito buresan kuan ha. May kalugkog dapit. Tapos saan hidin hinan-uugwad. Pasalamat kita may dinat lisensya. Pasalamat kita nga renewable na naton kuan. Naton alakit renewable. Na-renew na naton kuan. Naton motor gidaw ta dito bahin kita hiabtan. Dali budoy. So naidangat na kita din hidapit exit point or entry point hala embankment. Although kung makita kita may ada mga sinisiring bawal. So may da mga signboard dida. Anatong good man lahat to hinin we would like to ask the gihapon ito na nangangaro kita dispensa, kumbaga sinulod kita din nakamotor kaya atong good man hadto para gihapon ipakita ang proyekto nga kapartihinin nga mga embankment kay makuri magkitin magbaktas budoy so nangaro kita maron kita nga baga bawal talaga kaya amo nga ni purpose nga may ada mga barriers good man gintagan lagi hapon kitahin guti ay nga pwede kasulod dito ito na motor
Again, nangaro kita dispensa, pero congrats, an iyo accomplish. Although ano daw, naglalagan na ba ito yung mga solar? Oo, baka naman. So amin din yan, may San Joaquin, may kala, nakatubtub kita din bayan umuran po doy. Tala, ano man so karon tala na may ko ba ito nangalimtan luluwa Koreada. Tala, again, this has been your friend from another stars. Siyempre di ka dinidapit may San Joaquin. Sumulod nga ito dapit may Galugkog. Ako isang iniyan iubos ka sangkay. Ako isang kay Tonyo. Good night, sweet dreams. Pamwa. Chup chup. Okay. Balik ako bunukan.